Palakpakan po natin si Kuya Joe. Joel. Good morning po sa inyong lahat. Ako po si Kuya Joe Menjola, ang kabiyak po ni Ate Yoli. Iba po pala ang pakiramdam kapag nakaakyat ka na sa stage. Sabi nga sa isang TV commercial ng sa buong pangalawa, parang nakaakyat ka na rin sa langit. Lumaki po ako at nagkaisip na sa Paglaran at Santa Cruz Church nagsisimba. Doon po kami nagtatagpo ni Ate Yoli. Kapag kami ay may date. 19 years old po ako nang mag-umpisang magsiman. Tuwing linggo po ay pinapaawit sa akin ng aking chief engineer yung Christian song na The Old Rugged Cross. Yan po pala ang simula ng pagkatok ng Diyos sa puso ko. Na-request ko na rin po kay Pastor na awitin ang The Old Rugged Cross sa aking service pagdating ng panahon. Ako po ay naging makasalanan. Lahat po ng bisyo ay nasa akin. ABS at isa pang S. Yun pong unang tatlo ay isa-isa pong naialis sa tulong at gabay ng Panginoon. Ngunit yung pong natitirang isang S ay napakatagal bago ko tulad na iwan. Minsan po nakita ako ni Ate B sa loob ng SM. Hindi pa po bawal na magsigarilyo sa loob ng mall. Halos mabutas po ang palad ko sa kakatago ng araw ko na si Yossi. Noon po ako ay hindi pa nakakapaglalala sa Panginoon, ay napakadali para sa akin ang gumawa ng kasalanan. Taong 1990 po nang tanggapin ko si Kristo sa aking puso. Tinanong po ako ni Pastor Frank kung handa ba nang tanggapin ng Diyos sa aking buhay. Ang naging sagot ko po ay isang tanong. Pwede po ba mabibigat na kasalanan ang aking mga nagawa? Ang naging sagot po sa akin ni Pastor Frank, Kuya, humingi ka ng tawad sa Diyos at ikaw ay patatawarin. Nag-pray po kami ni Pastor at yun, absuelto na ako. Naging pasaway po akong Kristiyano. Ngunit sa kapila po noon, nandiyan ang Diyos na laging naghihintay, nagmamahal at nagpapatawad. Sorry po. Napakabait po talaga sa akin ng Panginoon. Lahat po ng aking hilingin sa Kanya ay Kanya binibigay sa tamang panahon. Binatukan po ako ng Diyos noong 2005. Pagkatapos po ng 35 years na may magandang kita, biglang po niya akong inalisan ng trabaho. Masyado na po akong nalulong sa material na bagay. Wala na po akong nasa isip kundi gusto ko to, bibilin ko to. Galing po kami ni Ate Yoli sa mahirap na buhay. Mula po sa itaas, binaba po ako ulit ng Diyos upang matauhan. Nagsisi po ako, tumingin ng tawad sa Panginoon. Doon ko po napatutunayan kung gaano ako kamahal ng Diyos. Hindi po niya ako tiniis at ipinilit niya sa akin ang lahat na masigit pa sa kanyang inialis. Huwag po tayong bibitiw sa Panginoon. Kahit ano ang ating pinagdadaanan dahil sa lahat po ay alam ng Diyos at may purpose. Kahit po anong bagay ang bumabagabag sa atin ay laging nandiyan ng Diyos. Hindi po niya ipaparana sa atin ang hindi natin kayang dalhin. Ang Diyos po ay dakila. Akala ko po sapat na yung ako ay nakakapagbigay at nakakatulong.
Napakasarap po kasi ng pakiramdam ng nakakatulong sa kapwa. Ngunit sa kabila ng lahat, wala po akong naramdaman ng satisfaction. Kailangan po pala ay magsilbi ako sa Panginoon upang maramdaman ko yun. Kung noon po ay laging ako ang bahala o bahala na, ngayon po ay bahala ng Diyos. Gusto ko pong papurihan ang Diyos sa patuloy niyang pagpapala at pagbibigay ng biyaya sa amin ni Ate Yoli. Nagpapasalamat din po ako sa mga taong patuloy na ginagamit ng Diyos sa pagbibigay sa amin ng blessings. Hindi ko na po babanggitin isa-isa. Maraming salamat po at God bless. Mayroon po akong handog sa Panginoon at sa inyo. Aawitin ko po yung The Old Rugged Cross. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I cherish the old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true. Each shame and reproach gladly bear. Then He'll call me someday to His home far away, where His glory forever I'll share. So I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday